Marinate na natin. Toyo, onion, garlic, laurel, pamintang durog, marinate na siya. Ito na yung taba ng baboy. Papamantikain natin bago natin lalagay yung marination. Then itong atay, isasama na rin natin dito sa marination niya. Tapos ito mamaya ng mga ano niya, green peas, tsaka itong carrots pang topping na ito mamaya pag natapos ng luto. Marinate natin itong atay. Nain muna natin itong taba. Guys, lumabas na ng kita niya. Hindi na natin gagawin yung marinate na karne. Palabas na na yung taba nito. Kasi hindi ko na siya gigisa ng sibuyas at bawang kasi sinalo ko na doon sa marination niya. Iksa natin to. So, ang ginawa na lang natin mantika yung muna natin. Ayan natin. Pa-brown lang natin ng konti. Tingnan natin ng konting karne kasi medyo hilaw pa. Tanong muna natin. Bigyan natin ng puting tubig para lumambot na siya. Yan, pakukuloy lang natin siya. Hindi na tayo magdagdag ng paminta. Okay na to. Tignan natin guys itong green peas. Sunod na natin itong carrots. Tuwin na lang natin siya sandali. Ahon na natin. Guys, kain na. Kain na siya. Kain na natin. Kain tayo!